Bases papunta pabalik sa mga lalawigan. Yan naman sinabi ni Salcedo na bagamat tayo siyang ibalik ang biyahe ng mga bases, ay dapat pa rin namang ipatupad ang minimum health standards upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19 virus. Samantala, pinapayagan na rin makabalik operasyon ng mga modernong jeepney sa 15 ruta simula ngayong araw, Lunes, Hunyo 22. Ayon kay LTFRB Chairman Martin Delgra, ang pagbabalik pasada ng modern jeepney sa 15 ruta sa Metro Manila ay bahagi ng calibrated response. Ito'y upang maibalik ang transportasyon sa paglipat ng bansa sa tinatawag na new normal. Gayunman, nilinaw naman ni Delgra na 50% lamang ng seating capacity na ang kanila pinapayagang kasama na ng driver at konduktor upang matiyak pa rin ang physical distancing. Bukod rito, inoobliga rin ng LTFRB ang mga tsuper, konduktor at mga pasero na magsuot ng face mask. Ng LTFRB o Land Transportation Franchising and Regulatory Board na hindi pa rin papayagang makabalik ang operasyon ng angkas motorcycle taxis. Hindi kasundan nagsulputang balita kaugnay sa pag-aproba umano ng IATF sa pagbabalik operasyon ng motorcycle taxis. Paliwanag ng LTFRB, ang tinitingnan pa lamang ng IATF na papayagan ay mga private motorcycles na mag-aangkas. Kailanman pinagkalagang sa ngayon ang pinakaligtas at epektibong paraan na pag-aangkas upang maging maligtas sa COVID-19. Samantala, naisumite naman ng LTFRB ang kailang rekomendasyon sa Kongreso kaugnay sa pagpapayag na magbalik na sa biyahe ang mga motorcycle taxis. Alas 7:07, samantala, humihirit si Senator Christopher Bongo sa IATF or Interagency Task Force na payagan ng pag-aangkas sa motorsiklo sa ilalim ng GCQ o General Community Quarantine. Paliwanag ni Go, malaking tulong kasi sa mga karaniwang Pilipino ang pag-aangkas sa motorsiklo, gayong limitado pa rin ang pampublikong transportasyon. Anang senador, dapat na ikonsidera rin ang proposed safety measures na inilatag gaya ng paggamit ng plastic dividers sa gitna ng driver at pasahero. Gayunman, nakikiusap ang senador sa mga commuter na sundin muna ang mga health protocols na inilalatag upang maging ligtas sa banta pa rin ng COVID-19. Umabot na sa 30,052 ang bilang ng mga positibong kaso ng COVID-19 sa buong bansa matapos na may tala ang panibagong impresyon na umabot sa 653. Ang sa Department of Health, sa nabigit na bilang ay 415 ang fresh cases habang 238 naman ang late cases. Nakapagtala naman ang DOH ng 243 na bagong recoveries dahil pang umakyat sa 7,893 ang bilang ng mga Pinoy na gumaling mula sa naturang sakit. Samantala, sumampa naman sa 1,169 ang death toll. Makaraang masuwi ang 19 na pasyente kahapon. Kaugnay niya, nadagdagan pa ng isa ang bilang naman ng positibong kaso ng COVID-19 sa mga Pilipino na nasa ibang bansa. Sa pinakahuling datos ng Department of Foreign Affairs, umabot sa 6,141 ang kabuang bilang na mga Pinoy abroad na tinamaan ng naturang virus. Muli namang nakapagtala ng isa pang kaso ng pagkamatay dahilan para umakyat ang death toll ng mga overseas Pilipino sa 476. Umakyat naman sa 2,862 ang gumaling na Pilipino sa nasabing virus. At sa halos 7 na milyon ang bilang naman ng kaso ng COVID-19 sa buong mundo. Batay sa pinakahuling ulat ng WHO, World Health Organization, nasa 8,870,000 na ang kabuong kaso ng COVID-19 sa buong daigdig. At sa bilang na ito, nasa 465,000 ang namatay, habang nasa 4,100,000 naman ang nakarecover sa sakit. Binigyan ng Pilipinas ng 72 oras ng hari ng Saudi Arabia na si King Salman upang maiuwi ang halos 300 labi ng mga Pilipino sa bansa kung saan 50 dito ay namatay dahil daw sa COVID-19. Ayon kay Labor Secretary Sylvester Belli III, bawal kasi ang cremation sa naturang bansa kung kaya't nagbigay ng direktiba si King Salman na ibalik na o iuwi ang bangkay sa Pilipinas. Ngayon naman, nakapagpasyon naman ang IATF o Interagency Task Force na ipalibing na lamang sa Saudi ang mga nasawing Pinoy dahil sa COVID-19 habang ang ilan pang mga labi ay iuwi sa pamamagitan ng 3 chartered flights. Sa panayam kanina ng DWIC, sinabi ng OWA na patuloy nilang pinagtutuunan ng pansin ang problema ng nasabing mga OFW. Sa Pilipinas, ang labi ng 2 Filipino nurses na namatay sa Libya. Ilang linggo na ang nakakalipas. Kinilala na ibahad ng Pilipinas ang 2 nurses na sina Erminia Estrada at Dena Deza na muna'y namatay dahil sa non-coronavirus complications. At sa kabila niyan, sinabi naman ni Foreign Affairs Assistant Secretary Ed Menyes na alamin pa rin nila ang buong detalye ng sanhi ng pagkamatay ng 2 nurses. Samantala, iuwi naman ang labi ng 2 nurses, lulad ng special flight ng Libyan Airlines at ng Philippine Airlines.
At tulad ng mga naunang ulat, Saudi Arabia na ililibing ang mga bangkay ng 50 OFW, so Overseas Filipino Workers, na namatay dahil sa COVID-19. Sa pahayag, dilinaw ng Presidential Spokesperson Harry Roque na hindi na iuwi ng Pilipinas ang labi ng naturang mga OFW. Sinabi rin ni Labor Secretary Silvestre Belli III, bawal ang cremation sa Saudi at hindi nakakayaning iuwi pa ang mga labi ng lahat ng mga Pinoy doon. Aabot sa 282 ang bilang ng kababayan nating Pilipino na nasawi sa Saudi dulot na ng COVID-19 at iba pang mga kadahilanan. Sa iba pang mga balita, nagpositibo sa COVID-19 na alkalde ng bayan ng Daan Bantayan, Cebu na si Mayor San Shimura. Batay sa announcement ng alkalde sa official Facebook page ng Daan Bantayan Municipality, dumaan ito sa pagpupuno kasama pa rin ang mga alkalde ng Cebu at kay Governor Gondolin Garcia ng Mandaue City bago magsimula makaramdam ng sintomas ng COVID-19 gaya ng ubo at ragnat noong June 18. At dahil dyan agad nagpaswab sa alkalde noong June 20 at lumabas sa positibo ito sa nabanggit na virus. Samantala, magunita ang Cebu City ngayon ang pinaka-tinamaan ng kaso ng COVID-19 sa buong rehiyon ng Central Visayas. Na sa 49 ang bilang ng mga personnel ng Philippine Coast Guard ang nagpositibo sa COVID-19 na coronavirus disease. Ito ay mismo kay Coast Guard Commandant Vice Admiral George Orsabia kung saan nabanggit na bilang ay nasa 30 ang mga nakarecover habang kasalukuyan pa rin nagpapagaling ang 19 na iba pa. Kabilang ang Philippine Coast Guard sa mga ahensya ng gobyerno na tumutulong sa pagpapauwi sa mga stranded na OFW o Overseas Filipino Workers. Sa ngayon, ipinagmalaki naman ni Orsabia na bumibilis na ang pagtulong ng Coast Guard sa pagpapauwi sa mga na-stranded na OFW sa kani-kanilang probinsya. Coast Guard handang-handa na sa panahon ng tagulan. Report ng ating Patrol Number 5, Aya Yupangko. Handang-handa na ang Philippine Coast Guard o PCG Response Group para sa darating na panahon ng tagulan. Yes, ito ang tiniyap ni Commodore Arman Balilo, bagamat abalaan niya ang ahensya sa pagtulong sa COVID-19 pandemic. Ayon kay Commodore Balilo, hindi binibitawan ng Philippine Coast Guard ng kanilang mandato sa maritime safety ngayong typhoon season. Bukod dito, proactive din nila ang paglalabas nila ng notice to mariners. Nanawagan naman si Balilo sa mga mangingisda na wag nang pasaway, wag nang pumalaot pa kapag mayroong typhoon signal. It is Patrol Number 5, ay upang katabulat sa Implementar del Lakas, DWIC. Alas 7:13, samantala, pagpapahintulot sa motorcycle backriding, dapat mura raw tiyaking ligtas. Detaling yan mula kay Patrol 19, Sally Ortega Bueno. Bagamat malaking tulong sa ating mga kababayan kung papayagan na ang backriding sa motorcycle dahil limitado pa ang public transportation, pero ayon kay Senator Bongo, hindi ito dapat apurahin dahil mahalagang tiyakin muna na magagawa ito sa ligtas na paraan. Ito ang apela ni Senator Christopher Bongo sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Diseases. Ayon kay Senator Gom, mabubuting pag-aralan muna ng gusto ng IATF ang panukalang guidelines at ang kaukulang health at safety protocols bago payagan ang motorcycle backriders. Malaking tulong din niya ang pagpahintulot sa backriding para mapabilis ang pagbibiyahe o mabilis ang mobility ng publiko at makapagbibigay pa ito ng trabaho sa mga driver ng motorcycle riding app. Pero ayon sa Senador, yakin muna na ang kalusugan at kaligtasan ng publiko bago ito ipatupad. Ito sa Patrol 19, Sally Ortega Bueno, nagulat sa hintilang metodong lakas sa DWIZ. Mga karagdagang pangulat, malalaki pang balitang sa inyo habang kayo nakikinig ngayong umaga. Samantala, patalastas muna, Philippine Standard Time, alas 7:14, 40 segundos. IZ Balita Nationwide. Health Protect Dialysis Clinic invites you to drop by our clinic at De La Rosa Corner, Amorsolo Street, Makati for you and your loved one's dialysis needs. Our clinic treatment packages are at a very reasonable rates, and our clinic can accommodate walk-in patients or as per schedule. We cater HMO card holders, PhilHealth members, and PCSO beneficiaries. We value life. We care. For more details, please check our website www.healthprotect.com.ph or you may email us and
Call for reservations at renal@healthprotect.com.ph 0922-321-0566. COVID-19. Ating linawin. Ano-ano ba ang komplikasyon dulot ng novel coronavirus? Ang mga karaniwang sintomas ng COVID-19 ay ang mga sumusunod: lagnat, ubot-sipon, hirap at pagsisikip ng paghinga, at iba pang problema sa daluyan ng hangin. COVID-19, ating linawin. Isang paglilingkod bayan ng DWIC 882. IZ Balita. IZ Balita Nationwide. Tuloy ang balitaan sa oras na alas 7:16:20 segundos ngayong umaga, Lunes, Hunyo 22, samantala. Nakatakdang isasalang sa COVID-19 test ng lokal na pamahalaan ng Quezon City ang mga kawani ng lungsod na mga on-duty sa kasagsagan ng ECQ o Enhanced Community Quarantine. Ayon kay Quezon City Mayor Joy Belmonte, prioridad nilang maitas o masuri ang mga government employees na nagtrabaho pa rin noong ipatupad ang Enhanced Community Quarantine sa Metro Manila. Anang alkalde, malaki kasi ang tsansa na na-expose ang mga ito sa virus. Sinabi pa ni Mayor Belmonte, sasagawa ang nasabing testing ngayong araw, Hunyo 22 hanggang sa Biyernes, Hunyo 26 sa Quezon City Hall. Sa ngayon, nasa GCQ o General Community Quarantine na lamang ang Metro Manila matapos ipatupad nga ang ECQ noong pang Marso. COVID-19 sa lungsod ng Pasig, kasabay ng Father's Day celebration. Ayon kay City Mayor Vico Soto, ang mga nabagitang pasyente ay ginamot sa loob ng isang centralized quarantine facility sa Rizal High School. At bago pinawi ang mga ito ay naganda ang faculty staff at ng food packs at saka cakes para sa mga ito. Sinasabi mula na magkaroon ng COVID-19 outbreak sa Pasig, pababa ang mortality rate sa lungsod habang tumataas naman ang bilang ng mga gumagaling mula sa naturang sakit. Samantala, mga pulis na dinapuan ng COVID-19 halos nasa 500 na. Update niyan mula kay Patrol 9, J. Mark Tagala. Papalo na nga sa halos 500. Papalo na nga sa halos 500 ng mga pulis na tinamaan ng COVID-19 sa buong bansa. Patay sa pinakuling datos ang PNP, nasa 479 ang mga pulis na nagpositibo na sa virus. Ito'y matapos makapagtala ng 16 na bagong kaso ang hanay ng pulisya. Sa kabila ito, makit din sa 288 ang bilang ng mga gumaling sa sakit dulot ng virus. Sumalit na dagdagan pa sa 8 ang bilang naman ng mga nasasawi. Samantala, nasa 641 naman ang mga pulis na tinutuloy na probable cases, habang nasa 875 ang mga pulis na itinutuloy namang suspected cases. Samantala, Lakay, isa na namang pulis ang na-aresto ng PNP IMEG dahil sa pagkakasangkot naman sa illegal na tupada. Kaya na lang detalye niyan sa aking pagbabalik. Patrolay J. Magtagalagay sa Pinapatadulakas, PWIC. Alas 7:19, dapat daw na gamitin ng SBIA o Subic Bay International Airport para sa repatriation ng mga overseas Filipino workers na apektado ng COVID-19 pandemic. Ayon kay Senator Richard Gordon, may sapat na pasilidad ang SBIA para sa mga flights ng mga uuwing OFWs, pagsalang ng mga ito sa testing at isolation para sa mga ito. Batay sa report ng Department of Labor and Employment, nasa 300,000 mga OFWs ang inaasang uuwi sa Pilipinas sa susunod na 3 buwan dahil nga sa epekto ng COVID-19. Dagdag pa ni Gordon, nakausap na rin niya si Transportation Secretary Arthur Tugarde hinggil sa planong gamitin ng SBIA sa repatriation ng mga OFWs upang agad maisalang ang mga ito sa COVID-19 test. Sinabi pa ni Gordon, maaari ding dumaong ang barkong may lula ng mga Filipino seafarers sa Subic Seaport. Sa ngayon, sinabi ng senador, nasa 4,000 ang testing capacity kada araw ng molecular laboratory ng PRC o Philippine Red Cross sa Subic at Clark. Halos puno na ang mga pasilidad na talaga ng Philippine Army para sa mga LSI o tinatawag na Locally Stranded Individuals. Ito naging paamin ni Philippine Army
spokesperson Colonel Ramon Zagala kung saan sinabi na mas marami ang pila ng mga dumarating ng mga LSIs kaysa sa mga umalis. Anyan sa 344 na mga LSI ang pansamantalang pinutuloy sa kapasidad sa Philippine Army Gym at libingan ng mga bayani. Ngayon nasa 34 na LSIs lamang anya ang napauwi sa kanilang mga probinsya kahapon habang higit sa daan naman ang kasalukuyan na pinoproseso para makapasok sa pasilidad. Sa ngayon, pinayawan naman sa kanilang biyahero at maumuwi sa kanilang mga probinsya na kumpirmahin muna ang schedule na kanilang mga biyahe upang hindi ma-stranded kung saan-saan. Alas 7:20 na ng umaga sa ilang pang mga mahalagang paksanang balita ngayong araw, nananatiling buo ang kumpiyansa o tiwala ni Pangulong Rodrigo Duterte kay Health Secretary Francisco Duque III. Ito sa kabila ng ikinasang investigasyon ng Ombudsman laban sa Department of Health dahil na rin sa umano'y irregularidad sa pagtugon ng ahensya sa COVID-19 o coronavirus disease. Sinabi ni Senator Christopher Bongo, tiwala pa rin ang Pangulong Duterte kay Duque at mahirap din anyang palitan ng kalihim lalo't naharap pa rin sa krisis ang Pilipinas. Aniya batid naman ang Pangulo na mayroong pagkukulang si Duque at DOH, ngunit hindi niya kumbinsido ang presidente na palitan ng kalihim dahil nasa gitna pa rin ang Pilipinas ng gyera kontra COVID-19. Dagdag pa ng senador, ito ang dahilan kaya't dapat magtulungan na lamang ang iba't ibang ahensya ng gobyerno para labanan ng COVID-19. Nalawagan si Senator Go sa DOH na huwag panghinaan ng loob bagkus ay mas paitingin pa na dapat ang kanilang pagtugon sa krisis. Matatanda rin pinag-utos ni Ombudsman Samuel Martires ang pagbuo ng 2 investigating teams upang tiyakin ang umano'y kapalpakan ng DOH sa pagtugon sa COVID-19 pandemic. At patuloy na minmonitor ng FIVOX ang serye ng pagginig na naitala sa Bulkang Kanlaon. Batay sa abiso ng FIVOX, naitala ang pagginig sa mababang kanlurang bahagi ng Bulkang Kanlaon sa isla ng Negros. At sa ulat ng FIVOX, unang naramdaman ng pagginig dahil alas 4 ng hapon kahapon, habang pinakamalakas na pagginig ay naitala naman kanina araw na 15 naman na araw na may lakas na magnitude 4.7. Sa ngayon, sinabi ng FIVOX na nasa 81 pagginig ang naiugnay sa bagit na bulkan. Habang nakatiyak naman ang mga residente na patuloy silang nakabantay sa anumang magiging aktibidad ng Bulkang Kanlaon. Samantala, mga karagdagang dokumento kailangan naman isumite ng mga aplikante para sa bakanting posisyon sa judiciary o sa hudikatura. Detalye niyan mula kay Patrol 3, Bert Mozo. Kagaya ng kontrobersyal na Statement Asset Liabilities and Network o SALN ay obligado na rin ngayon na magsumiti ang mga aplikante ng resulta naman ng kanilang rapid antibody test sa coronavirus disease. Ayon sa JBC, nasakali anyang nagpositibo sa rapid test ang aplikante ay ipapasailalim din nila ito sa PCR confirmatory test. Kailangang isumiti ng mga aplikante ang resulta ng swab test na inisyo ng otorisadong ospital o laboratorio na sinertipikahan naman ng Department of Health o dili kaya'y ng RITM. Ang paalala ng JBC sa mga aplikante ay kasunod na rin ng pagbubukas at pagtanggap nila ng mga aplikasyon at nominasyon para sa mga bakanting pwesto sa Court of Appeals, Sandigan Bayan, Court of Tax Appeals, kabilang din dito ang Legal Education Board. Patay sa datos ng JBC na 6 ang bakanting posisyon para sa Court of Appeals. Isang Associate Justice naman sa Sandigan Bayan, samantalang 2 sa Court of Tax Appeals at 4 naman na pwesto sa Legal Education Board. Itinakda naman ng JBC mula July 11 hanggang August 25 ang pagsusumiti ng aplikasyon at documentary requirements para sa mga nasabing posisyon. Ito sa Patrol 3 at mga nagulat sa ipilang metodong lakas, DWIZ. Sa ilang pa malahagang paksa ng balita, suportado ni Vice President Leni Robredo ang ikinasang investigasyon ng Ombudsman laban naman sa DOH o Department of Health. Ayon sa Vice Presidente, dapat lamang malaman ng publiko ang hakbang na ipinapatupad ng mga ahensya ng gobyerno, lalo kung saan pumupunta ang kabanambayan. Matatandaan nito lamang Biyernes, Hunyo 19, ng atasan ni Ombudsman Samuel Martires ang DOH, maging ang DBM o Department of Budget na mag-submit ng mga kaukulang dokumento hinggil
Hinggil ito sa naturang investigasyon sa umano'y irregularidad sa pagtugon sa COVID-19 pandemic. Kabilang sa mga iimbestigahan ng Ombudsman ay ang pagbabago-bago ng nakalilitong report ng DOH bilang ng kaso ng COVID-19 at bilang ng mga namatay dahil rito at delayed procurement ng mga PPE at delayed rin ang paglalabas ng kompensasyon sa mga pamilya ng mga health workers na naging apektado o biktima ng COVID-19. Hindi pa rin ng Department of Health, posible meron naman nakaabang sa pwesto ni Secretary Francisco Duque III. Ito yung sinabi ni Senador Richard Gordon dahil sa kaliwat ka ng kontrobersiya na kinasasakutan ni Duque dahil sa COVID-19 crisis at bunsod na rin niya na kinasang investigasyon ng Ombudsman laban sa kalihim. Sinabi ni Gordon, sa kanyang palagay ay meron na umaasinta sa pwesto ni Duque dahil sa laki ng budget ng Department of Health at ng PhilHealth. Dagdag pa ni Senador, totoong merong pagkukulo si Duque bilang kalihim ng Department of Health, lalo pat wala ng perfectong tao. Ngunit naniwala sila mayroon mga tumatarget sa posisyon ng sekretary. Kaya naman, hindi nagbigay ng detalye si Gordon hingil dito at kanya namang lamang binigyan din na mahirap na makapalitan na kalihim ng Department of Health sa gitna ng krisis na kinakarap na Pilipinas. Dapat na maging masugid na ang aksyon ng pamahalaan upang mabigyan naman daw ng trabaho ang maraming mga Pilipino na wala ng hanap buhay dahil sa COVID-19 o coronavirus disease pandemic. Ito ang panawagan muli ni Senator Francis Kiko Pangilinan sa nagpapatuloy na krisis pangkalusugan ng bansa dahil sa COVID-19. Sinabi ng senador, kulang at palpak daw ang pagtugon ng gobyerno sa COVID-19 kahit patong-patong ang problema na lamang ang pinapasa ngayon ng mamamayan. Batay sa report ng Philippine Statistics Authority, nasa 7.3 million na ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho bunsod ng COVID-19. Hinmas italungat ni Labor Secretary Silvestre Bello III ang ulat ng PSA at sinabing nasa 69,000 lamang ang bilang ng mga Pilipinong unemployed dahil sa COVID-19. Kinundin na rin ng senador ang ani ay walang linaw at mabagal na aksyon ng pamahalaan sa pagsugpo sa COVID-19 dahil hanggang sa ngayon anya ay kulang pa rin ang naisasagawang testing pati na ang contact tracing sa bansa. Sa pinakahuling ulat ng Health Department, nasa higit 3,000 na ang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. At samantala, nasa higit 200,000 mga baby o sanggol ay nasang isilang sa susunod na taon bunsod ng pinatupad na lockdown sa Pilipinas ay kay Juan Antonio Perez III, Executive Director ng POPCOM o Commission on Population. Nasa 214,000 mga baby ang posibleng isilang sa 2021 bunsod ng unplanned pregnancies. Sinabi ni Perez, ito batay na rin sa pag-aaral ng UPPI o University of the Philippines Population Institute kung saan nakasaad din na may 6,000 mga kabayan ang hindi nakakuha ng family planning supplies. Nahulugan na ito ng isang pagbubuntis sa bawat 3 kababayan na hindi nakakuha o nakatanggap ng family planning supplies sa nakanilang kailangan. Sinabi ni Perez, apektado kasi ang family planning services simula ng ipatupad ng ECQ o Enhanced Community Quarantine dahil sa paralisadong pampublikong transportasyon sa isla ng Luzon. Asahan na ang muling pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo sa loob ng linggong ito. Batay sa impormasyong nakalap ng DWIC mula sa industriya ng petrolyo, nasa 65 hanggang 75 sentimos ang posibleng itataas o imamahal ng presyo ng kada litro ng gasolina maging diesel bukas. Martes po yan. Habang maglalaro naman sa 20 hanggang 30 sentimos ang imamahal sa kada litro ng kerosene. Ito naman ang ikapitong sunod na linggong nagtaas ng presyo ng langis sa bansa. Abot naman sa 6,000 empleyado ngayon kailangan ng BPO o Business Process Outsourcing dahil sa muling paglago ng sektor dahil sa COVID-19 or coronavirus disease pandemic. Ang Labor Secretary Silvestre Bello III, mayroong nagaganap ngayon na resurgency sektor ng BPO. Dahil niya dito, dumarami ang kailangang empleyado ng iba't ibang BPO firms sa Metro Manila, Clark, Pampanga at Cebu upang palawakin pa ang kanilang operasyon. Una riyan ay lumabas sa pag-aaral ng Lichu Property Consultants na tumaas ng 37% ang demand ng BPO sektor para sa office spaces. Mga karagdagang balita pa ang aming ihatid sa pagpapatuloy ng ating balitaan sa Bantala. Philippine Standard Time, alas 7:29, 15 segundos. IZ Balita. IZ Balita Nationwide. Ang IZ Balita Nationwide ay sambayang napapakinggan sa mga sumusunod na himpilan ng RPN Radio Philippines Network. DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXX
DXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos. Mas pinalawak na pagbabalita, IZ Balita Nationwide. Patuloy na naglilingkod sa bayan. Mas todong pagbabalita. Mas todong pagseserbisyo publiko. Ito ang DWIZ 882. Mas todong lakas. Mas pinakihinggan ng buong bansa. Palakasin ang resistensya para iwas-iwas sa sakit with proper diet and exercise. Upang tiyakin ang malusog at malakas sa katawan, kumain ng tama at mag-ehersisyo. Sabayan ng MX3 na may alpha, beta at gamma nutrients, low in sodium content, cholesterol at fat-free. MX3 to help avoid pain discomfort. Iwas-iwas sa sakit with proper diet and healthy lifestyle. MX3 para M-Extraordinary. To God be the glory. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. DWIZ 882. Maririnig saan man panig ng daigdig. Mag-livestream lamang sa www.dwiz882am.com o i-download ang official DWIZ 882 app sa Apple Store at sa Google Play Store. DWIZ 882. Mapapakinggan worldwide. Ang may plano sa buhay, may mararating na ginhawa. Maghanap ng ngayon na. COVID-19, ating linawin. Ano ang posibleng resulta ng mga sintomas ng COVID-19 kapag ipinagwalang bahala at di agad nagpagamot? Sa mga malulubhang kaso, maaari itong maging sanhi ng pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato at pagkamatay. COVID-19, ating linawin, isang paglilingkod bayan ng DWIZ 882. IZ Balita. IZ Balita Nationwide. Alas 7:32, tuloy-tuloy na balitaan. Kami pa rin ang inyong mga tinig balita ko si Edwin Eusebio. At Ronnie Lakay Gonzalo. Kasama si Winer Contihino, samantala pumalo na sa 4,000 ang mga reklamong natatanggap ng PACC o Presidential Anti-Corruption Commission hinggil sa iba't ibang anomalyang may kaugnayan sa COVID-19 pandemic. Sinabi ni PACC Commissioner Greco Belhica, karamihan sa mga sumbong na kanilang natatanggap ay may kaugnayan sa pamamahagi ng SAP o Social Evaluation Program, POND. Ayon kay Belhica, nakatanggap din sila ng reklamo hinggil sa overpricing ng Personal Protective Equipment o PPE, test kits at ilang mga sumbong laban sa Department of Health at PhilHealth. Sa ngayon, iniimbestigahan na naman anya ng PACC ang mga reklamong kanilang natanggap. Ikinig naman ni Vice President Lenin Robredo na hindi nito hinahangad ang pagkakaroon ng posisyon sa IATF o Interagency Task Force na siya nanguuna sa bansa sa pagtungon laban sa COVID-19. Ang ginawang paglilinaw ng Vice Presidente kasunod ng naging hamon ni Senador Antonio Trillanes sa Malacanang na talaga si Robredo bilang IATF Chief. Paniwalang ni Vice President, hindi nito kailangan anumang posisyon upang makatulong sa publiko. Samantala, magulit ang sinayo na naman ng Vice Presidente si Ombudsman Samuel Martinez at dating Special Advisor si Dr. Tony Leachon. Kaugnay sa manoy, kakulangan ng DOH o Department of Health sa pagtungon sa COVID-19 pandemic ng bansa. Samantala, paghahabol sa mga high-value target sa kampanya kontra droga, asahan ng lalong iigting sa gitna ng COVID-19 pandemic. Detalyan mula kay Patrol 9, J. Mark Dagala. Pinapurihan ni Philippine National Police o PNP Chief Police General Dala ni Philippine National Police Chief Police General Chief Pumamoa ang tagumpay ng PNP Group at ang Alright. Umayos ka lang konti, J. Mark. Medyo garbled. Go.
Alright, babalikan natin ang report ni Gamer. Samantala, NBI, kinumpirma na may sangkot na sasabong sa Batangas. Kung sinong politiko yan, malaman natin kay Patrol 5, Aya Yupanco. Kinumpirma ngayon ng National Bureau of Investigation NBI Calabarzon na may mga very important person, VIP, sa sinalakay na sabong o derby sa isang subdivision sa barangay Palyocan East, barangay o Batangas City. Ayon kay NBI Regional Director Attorney Max Salvador, kasama sa entry ng mga pangalang nahuli ay ilang police officials at mga negosyante. Masakit man daw umanong aminin, pero ayon kay Attorney Max Salvador, may mga nagtatangkang umarbor ng nasa 50 katao na nasa kote sa bahay ng isang Fernan Bailosis, isang opisyal sa Batangas ang kumantang mula sa political clan na Berberabe ang utak ng sabungan o derby. Marami pa umanong mga nakatakas at nasugatang sabungero sa nasabing pagsalakay ng mga ahente ng NBI. It is Patrol number 5. Ay pang patabulat sa Ipelmado de Lakas, DWIC. Natin ang report ng ating patron na J-Mark Dagana. J-Mark? Pinapurihan nga ng Philippine National Police at PNP ang mga tagumpay ng PNP Drug Enforcement Group gayon din ng iba't ibang regional offices nito. Ito matapos yan ng sunod-sunod operasyon ng pulisya kontra illegal na droga sa gitna pa rin ng pandemya ng COVID-19 sa bansa. Ayon kay PNP Chief Police General Archie Francisco Gamboa, mula Hunyo 15 hanggang 20, pinatayang nasa mahigit 22 milyong pisong halaga ng shabu ang kanilang nasabat, habang nasa mahigit 50 naman ang naaresto. Kabilang na dyan ang mga ginasang operasyon ng PDEG at local police unit sa NCR, partikular na sa mga lungsod ng Parañaque, Caloocan, Navotas, Quezon City, Marikina, Pasig, Manila, Taguig at Las Piñas. Ngayon din ang pagkakasabat ng nasa mahigit 11 milyong pesos halaga ng shabu mula sa 18 taong gulang na high value target at kinakasama nito sa barangay Singkang Airport, Bacolod City, Negros Occidental. Ipinagmalaki rin ng Gamboa ang pagkakawasak naman sa mahigit 13,000 tanim na marijuana na nagkakahalaga ng 3 milyong piso sa sitio Ara, barangay Tulgao West sa Tinglayan, Kalinga nitong Hunyo 15. At ang pagkaka-arrest na pinagsaling ng President today at ang may tulong PNP sa Eastern Samar na nagresulta naman sa pagkaka-arresto ng 60 taong gulang na American national at pagkakasabat ng ilang bloke ng marijuana. Dahil dito, muling ibinabala ni Gamboa sa mga nasa likod ng kalakalan ng illegal na droga na hindi nila tapantalan ang mga ito upang hindi na masira ang kinabukasan ng mga kabataan. Patrolay, J-Mark, Tagalan, Gulang sa Pilipino de Lakas, DWIC. Alas 7:38, samantala, umapela ang TDC o Teachers Dignity Coalition sa DepEd o Department of Education na palawigin pa ang work from home setup ng mga guro o teachers. Paliwanag ng grupo, mas mataas kasi ang tsansang mahawahan ang mga teachers ng COVID-19 virus kung ipagre-report pa sila ng pisikal sa mga eskwelahan simula ngayong araw ng Lunes. Bukod dito, umaapela din ang grupo ng pagbibigay ng transportasyon para sa hanay ng mga guro. Isa sa alang-alang ang kaligtasan ni Pangulong Duterte sa sisagawang SONA o State of the Nation Address sa 3 linggo ng Hulyo. Ayon kay Senador Christopher Bongo, kanilang unang kinukonsidera na gawin ang SONA sa Malacanang habang nasa batasan naman ang mga senador at pangkongresista habang nag-uulat ang Pangulo. Anya isa pang kanilang tinitira na pag-uulat ang live sa palasyo habang nasa Senado ang mga senador at sa batasan naman ang mga kongresista. At sa mantalay namin ng mga senador na tinitingnan pa nila ang sitwasyon habang sa masunod na mga araw at pag-uusapan sa Hulyo 15 kung papayagang magtuwa ang panungo sa batasan para mag-ulat ng SONA, ngunit limitahan na lamang ang mga ibithang dadalo sa nabagit na okasyon. Sa ilang pang malalaking ulat, winasak ng Bureau of Customs ang tinatayang aabot sa 11.2 tonelada ng unsafe
imported goods. Ayon sa Customs Commissioner Ray Leonardo Guerrero, bukod sa mga imported goods na hindi ligtas kainin, kanila ring sinira ang mga gamot at kemikal na walang clearance mula sa Food and Drug Administration. Paliwanag ni Commissioner Guerrero, winasak ang mga naturang produkto upang ma-decongest ang mga warehouses ng BOC. Samantala, nangangako naman ang Customs Bureau na mahigpit nilang babantayan ang mga borders ng bansa upang hindi makapasok ang mga kontrabando. Na nadadagdagan ng mga PPE o Personal Protective Equipment shipments ang nirelease ng BOC o Bureau of Customs. Ayon sa BOC, ang pinakaling nirelease na kargamento ay nasa 23 na noong nakaraang Sabado, June 20, sa NAIA o Ninoy Aquino International Airport. At dahil dito tinatayang nasa 13,000 na. At tatundaan ang kabuang bilang ng mga nirelease na PPE shipments ng bansa. Alas 7:40 ng umaga, pinadeport na ng Bureau of Immigration ang 7 Chinese nationals na nasangkot naman sa iba't ibang krimen at pagtatrabaho sa bansa ng walang kaukulang permit o visa. Ayon sa isinamiting report ni Immigration Port Operations Chief Grifton Medina kay Commissioner Jaime Morante, ang 7 Chinese ay idineport noong nakarang Webes at Biyernes sakay ng eroplano sa Ninoy Aquino International Airport papuntang Xiamen. Samantala, magugunitang naaresto ang 7 Chinese noong September 2019 sa ikanasang operasyon sa Pasig City, Puerto Princesa City sa Palawan at sa Masinloc, Zambales. Kabilang sa illegal foreign workers, ang 3 sa mga ito ay naaresto naman sa Ortigas Center. Habang 2 ay dawit sa illegal online gaming sa Puerto Princesa at ang 2 ay timbog sa illegal black sand mining naman sa Zambales. At nasa banta CIDG o Criminal Investigation and Detection Group ang 21 milyong pisong halaga ng face masks sa ikinasang entrapment operations laban sa 2 Chinese nationals sa Taguig, makaraan nitong nakaraang Biyernes. Kinilanan ng CIDG ang mga suspect na sina James Zhu at Charles Lee na kapwa na aresto sa pagbebenta ng mga bilang ng K995 disposable face masks sa pamamagitan ng tawag at text na transaksyon. At ayon sa CIDG, ang mga face masks na nakahalaga ng 105 piso kada isa ay pinagbibili ng mga Chinese nationals sa 45 pesos lamang upang mabenta na mabilis. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng CIDG sina Xu at Lee at nangarap sa kasong paglabag sa Bayanihan Tuil as One Act. Alas 7:41 sa mga sabungero. Pakinggan ho rin yung balitang ito. Muling nagbabala ang Philippine National Police laban sa operasyon ng mga iligal na sabungan. Ayon kay PNP spokesman Brigadier General Bernard Banak, tuloy-tuloy ang pagdakip nila sa sinumang masasangkot sa iligal na sabungan sa gitna pa rin ng umiiral na community quarantine protocols. Anong opisyal, hindi magdadalawang isip ang PNP na arestuhin ang sinumang lalabag sa umiiral na batas, lalo na ang paglabag sa mass gathering o maramihang pagtitibon gaya na lamang ng iligal na sabong. Matatandaan nung lamang Sabado nang magkasa ang NBI o National Bureau of Investigation ng operasyon laban sa illegal na sabungan sa isang subdivision sa Batangas City kung saan arestado pa ang isang retiradong general at isang pulis. Ikinasalan ng NBI o National Bureau of Investigation ang isang investigasyon laban sa mga nagpapakalat ng fake news sa gitna ng COVID-19 o coronavirus disease crisis sa ating bansa. Ang NBI Cybercrime Division Chief Victor Lorenzo, kabilang sa kanilang inimbestigahan si OWA, Overseas and Workers Welfare Administration Deputy Administrator Mocha Uson. Sinabi ni Lorenzo na pinag-alala kasi ng NBI ang mga maninformasyon na pinapakalat ng ilang maintenance pati na itong kay Mocha Uson. Sa kanya wala pa pinang evaluation ng NBI hinggil sa nasabing usapin. Matatanda noon laban ng karabuan na ipatawag ng NBI si Uson dahil pa rin sa pagpapakalat ng mali impormasyon. Ito matapos na mag-post si Uson sa kanyang Facebook account hinggil sa delivery ng nasabing ng 5,000 PPE o Personal Protective Equipment na nabilihan niya ng Department of Health. Kayo nabatid ng litrato ginamit ni Uson, kalakip na nasabing post ay mula naman sa SM Foundation. Kaya naman humingi naman ng pamanina sa Uson sa naturang misleading content. Samantala, itinaas ng Forecasting Center o Pag-asa sa Red Lightning Alert ang dako ng Ninoy Aquino International Airport dako alas 4:23 kahapon po ito. Ayon sa Pag-asa, nakaranas kasi ng malakas na buhos ng ulan sa palibot ng paliparan na may kasamang mga matatalim na kidlat at pagkulog. Dahil rito, pasamantalang sinuspindi kahapon ang airport operation upang maging ligtas naman ang lahat ng crew ng Ninoy Aquino International Airport. Diyan ko pa rin naman hindi pa nakikilala ang suspect ng sumapatay ang 2 tauhan na barangay sa bayan ng Tubungan, Iloilo. At kinala na Iloilo Police Official Office ang mga biktima na sina Harold Tablason,
kagawad ng Barangay Ago, at Ben Bunda, chairperson ng Sangguniang Kabataan sa Barangay Tagpuan. Sa investigasyon ng Tubuan Police, pauwi na nakanagan ng barangay mga biktima ng tambangan ng mga suspect. Nabatid daw ng record sa Barangay Sibunda habang may pending kasong illegal possession of firearms sa Blason, kaya patuloy na investigahan ang naturang pamamaril. Sabayan na ng huling bahagi ng ating balitaan, mga ulat sa labas ng bansa, kalakalan at palakasan sa aming pagbabalik. Philippine Standard Time, alas 7:45 ng umaga. IZ Balita Nationwide. The Philippines Graphic is the last news weekly magazine standing. Read incisive analysis and in-depth reportage in the pages of the Graphic. Enjoy the freshest short fiction and best poetry this magazine offers in its literary pages each and every week. Intelligent minds gather at the Graphic. Grab a copy now. COVID-19, ating linawin. Ano ang maaaring gawin ng publiko upang maiwasan ang pagkalat ng novel coronavirus o COVID-19? Ugaliin ang pag-uugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. Sundin ang tamang paraan ng pag-ubo tulad ng mga sumusunod. Ugaliin magdala ng panyo at tissue upang pangtakip sa ilong at bibig kapag umuubo o nababahing. Itapon ang ginamit na tissue sa tamang basurahan. Lumayo sa mga tao kung inuubo at nagbabahing. Umiwas sa mga taong may lagnat, ubo at sipon. COVID-19, ating linawin. Isang paglilingkod bayan ng DWIC 882. Karambola nationwide na! Napapakinggan na sa iba't ibang bahagi ng bansa ang programang Siksik sa Matalino at Makabuluhang Talakayan sa 89.5 Home Radio Tacloban, 89.3 DWIZ Dagupan, 94.3 DWIZ Palawan, 106.7 Home Radio Cebu, 98.7 Home Radio News FM Davao, 92.3 Home Radio Legazpi, 93.5 Home Radio Cagayan de Oro, 98.3 Home Radio General Santos, 89.5 Home Radio Iloilo, at sa 95.1 Home Radio Naga. Pakinggan ang Karambola kasama ang mga host ng programa na sina Conrad Banal, Jonathan De La Cruz, Attorney Trixie Cruz Angeles, and RJ Nieto, a.k.a. Thinking Pinoy. Karambola nationwide na! Kung nasaan ang balita, naroon ang DWIC Patrol Reporter. Nakastigo at nasita ng ilang senador itong si House Secretary Francisco Duque. Target ng Kongreso na may sapatas ng 3,000 pisong honorarium kada buwan para sa mga barangay. Iniyak ngayon ng Department of Public Works and Highways at pamunuan ng Skyway Project na mataas. Formal nang ipinagharap ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 ang Thailander na si Bert Mozo. Nagpalabas na ng kautusahan ng Department of Justice para sa National Bureau of Investigation upang maglunsad ito ng naniniwala si Pangulong Rodrigo Duterte na lilipas din ang isyu ng 2019 Novel Coronavirus o NCOV. Gamer Tagala. Umaasa ang Philippine Navy na may papagamit sa kanila ang napangkalangan ng dating shipyard ng kumpanyang Hanjin sa Subic, Zambales. Ayon kay at Gilbert Perde. Patay ang isang tricycle driver matapos pagbabarilin ng di pa nangigilalang salarin dito sa Bilyong Street, Barangay Commonwealth. Naghahatid ng makatotohanang balita at impormasyon para sa bayan. DWIC, mapapakinggan at mapapanood sa makabagong radyo nasa inyong telepono. Log on www.dwic882am.com. Please like and share. DWIC IZ Balita Nationwide. Balitang pangkalakalan,
Alas 7:49, nanawagan ng isang senador sa Department of Trade and Industry o DTI na mas paigtingin pa ang hakbang ito para matulungan ang mga maliliit na mangangalakal o negosyante. Ayon kay Senador Sonny Angara, hindi dapat pabayaan ng DTI ang micro, small at medium enterprises o MSME bunsod ng matinding epekto ng COVID-19 pandemic. Bunga nito, minungkahi ni Angara ang pagbibigay ng access sa online market para sa maraming maliliit na negosyante kabilang na ang mga nasa indigenous communities. Giit ni Senator Angara, nahihirapan ang mga magsasaka sa ibaba o itawid ang mga sa pamilihan ng kanilang produkto bunsod ng restrictions na ipinapatupad ng pamahalaan. Balitang pangkalusugan. Iodine ay isang kemikal na mahalaga sa produksyon ng mga hormone na nagmula sa thyroid gland. Natural na nakikita ang iodine sa ilang mga pagkain, partikular sa mga seafood at maging sa asin. At kabilang sa mga pagkain mayaman sa iodine ay ang pinutuyong seaweed, iodized salt, patatas, gatas, tinapay, hipon, itlog, tuna at keso. Pero babala ng eksperto, walang sobra o kulang na makabubuti sa kalusugan. Sinasabing ang kakulangan at pagsobra sa limitasyon ito ay mayroong magdulot ng problema sa produksyon ng hormone sa thyroid at tumantong sa goiter, hyperthyroidism o kaya hypothyroidism. Balita sa labas ng bansa. Ito ang kumpirmadong napatay sa serye ng pambobomba o bombing sa Somalia sa nakalipas na 24 oras. Ayon sa security forces, ang unang insidente ay nangyari sa bungad ng tahanan ng isang military official sa bayan ng Wanlewayn, malapit sa Mogadishu, kung saan 4 ang napatay. Samantala, naganap naman ang isa pang pag-atake sa isang military checkpoint sa bayan ng Bakadwain sa Galmudug State. Wala pang umaako kung grupo sa naturang bombings. Tribute ang Federation International de Football Association o FIFA kay Iraqi football legend Ahmad Ari o Radi na pumanaw sa coronavirus disease or COVID-19. At ayon sa international governing body, si Radi ay namatay sa isang ospital sa Baghdad nang tamaan ito ng virus. Sa isang tweet, binanggit ng FIFA ang mga achievements ni Radi bilang pagbibigay pugay sa alamat ng football. Updates at inside stories sa iba't ibang sports. Basketball, volleyball, football, billiards, boxing, motoring at iba pa. Ito ang Real Sports ni Anthony Suntay. SM Cinema brings you to the world of movies. Watch your favorite films and latest blockbusters in our digital cinemas with premium seats, phenomenal sounds, and breathtaking images. Head over to the nearest SM Cinema branch near you and see movies come to life. Buy your tickets at www.smcinema.com or download the SM Cinema app now. Pops, ang ating Sports Authority this Monday. Panibagong linggo ng kanyang pagkalat ng mga ulat sa larangan sports. Si Curtis Blades, pinatumba daw si Alexander Volkov sa UFC Fight Night. Ang update mula kay Anthony Suntay. Hi, Anthony! Good morning sa inyo. Tama yung sinabi mo. Nanalo nga si Curtis Blades. Sinalo niya to si Alexander Volkov via unanimous decision. Ang mga score, 49-46, 48-47 at 48-46. At nakita naman natin, itong si Blades sa kanyang pagkapanalo, scored 14 takedowns in total. Bagong record yan para most in the UFC heavyweight fight. And the number also tied for third most takedowns in the UFC fights overall. At nakita natin, ang ginawa ni Judge Sal D'Amato at saka si Chris Lee, binigay nila yung first 3 rounds para kay Blades at the final 2 para kay Volkov. Ito naman si Judge Eric Colon. First 4 rounds, binigay niya kay Blades at 1 round lang ang binigay niya kay Volkov. Nakita natin itong dalawang ito. Si Blades rank number 4, si Volkov rank number 7. Kaya sa pagkaparalo nito talagang tataas lalo yung ranking ni Blades. Ang problema lang kailangan na mag-antay ng konti si Blades dahil lalaban muna yung mga sikat na fighter sa kanila, si Stipe Miocic at si Daniel Cormier. Pagkatapos silang lumaban, malalaman na natin kung ano yung susunod na laban itong si Curtis Blades. Pero grabe yung nakikita natin sa heavyweight division sa UFC. Talagang pukpukan talaga. Hindi ba sila kinalawang, Anthony, dahil nag-lockdown Actually, ang magandang tanong yan, ano? Pero alam mo, so far hindi naman. Dahil ang ginagawa nila, meron naman sila mga personal workouts kahit during the lockdown. Pagkatapos nun, doon sila nakapag-sparring nung medyo lumuwag na ng konti. Nakita naman natin sa laro ng dalawa, para hindi naman sila kinalawang. Wala pang Pilipino na nakarating sa UFC?
Well, unti-unti may mga pumapasok pero syempre hindi sa heavyweight division. Sa mga lower weight meron tayong yung mga lumalaban sa mga featherweight division. Pero pagdating sa light heavyweight, kahit na nga sa middleweight pataas, talagang hirap yung mga Pilipino dyan dahil hindi tayo malalaki. Ito, may nagte-text mga fan mo. Pakitanong nga po kay Anthony ang update sa basketball. Mga alam mo naman ang Pilipino, basketball fanatics. Well, magandang umaga po sa lahat ng mga nakikinig sa atin at maraming salamat sa tanong na yan. Alam nyo, unfortunately, wala pa talaga tayo mga update sa basketball dahil yung mga team sports, pati na rin yung mga fans ng volleyball, alam ko sabik na makabalik talaga yung kanilang mga paboritong players sana at saka yung paborito ng liga, yung PSL at saka yung PBA. Pero we'll still have to be a little bit more patient po. Magantay lang po tayo ng konti. Nag-aantay lang tayo ng abiso galing sa IATF at hopefully, maybe pagdating sa susunod na buwan, mas maluwag na yung quarantine at saka mas maluwag na yung mga restrictions na binibigay para makabalik na yung sports. Pati yung MPBL, Anthony, alam mo na, maraming mga interesado sa development sa local na basketball sa mga probinsya. Tama yung sinabi mo, Lakay. Pero alam mo yung MPBL na nagkalabas na sila ng panayam, sabi nila, the rest of the season ay kakancelan na nila kasi alam mo, sabi nila, they don't think na makakabalik sila sa taong ito. So pinagpapahinga ng mga players, sabi nila sa kanilang sa kanilang mga fans, sa susunod na taon na sila babalik. So sila, sigurado na sila, 2021 ang balik na MPBL. Pero importante si Manny Pacquiao, boxing pa. Sigurado yung meron pa isang meron pa ba natitira? Kaya pa ba? Tama yung sinabi mo. Sa tingin ko, sisingit siya ng isang laban, Naghahanap lang siya ng konting puwang. Pero sa tingin ko, makakahanap siya ng isang laban bago magtapos yung 2020. Alright. Anthony, salamat! Have a good day, everybody. Para sa Real Sports, ito po, si Anthony Sunday. Noel Cabahon po, para sa Photon. Nagsasabing, anumang biyahe ng buhay, basta't may kaagapay, kayang-kaya. Maasahan, kahit saan pa mapunta, ginhawa'y dala, kinabukas ay masaya. Kasama mo ako'y mangangarap, matayong nalilipad. Dahil lang maglakbay ng may kaagapay sa biyahe ng buhay ay kayang-kaya. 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 Iba't ibang biyahe, iisang patutunguhan. Photon. Real Sports ni Anthony Suntay sa DWIZ 882. Sumayin nyo mga kaibigan ang isa pang edisyon ng IC Balita Nationwide dito sa DWIC. May todong lakas. Balita na sigurado. Dapat na serbisyo. At sa komentaryo, numero 1. Alam po ni Engineer Winner Contihino ng ating mga nakatuwang sa News Center, Social Media, Reportorial Team sa Metro Manila. Ako po si Edwin Eusebio. Hanggang bukas, Rolly Lakay Gonzalo po. Susunod na ang Karambola sa DWIZ. IZ Balita Nationwide.